su Cristo. Ako ang ilaw ng mundo at buhay ng alagad Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Huwag ninyong ibigay sa aso ang bagay na banal, sapagat kayo'y babalingan at lalapain nila pagkatapos. Huwag ninyong ihagi sa baboy ang inyong mga perlas sapagkat yuyurakan lamang nila ang mga iyon. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ng turo ng mga propeta. Pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitinanda ang patungo sa buhay at kakaunti lang ang nakasusumpong niyon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Maupo po tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong sa Sareno. Pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, mga kababayan, kadeboto natin, mula sa iba't ibang panig ng bansa, daigdig na naisumama sa misa dito sa Kiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus sa Sareno. Ang misang ito ay misa din natin ng pasasalamat sa mga naganap itong nakaraang kapistahan sa karangalan ng ating patron San Juan Bautista. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon na naging maayos, ligtas, masaya at mabiyaya ang lahat. At Gaya na nagagi lagi nating sinasabi, ito'y paraan din natin para ipabatid na ang Simbahan ng Kiyapo, bagamat ito'y dambana ni Jesus sa Sereno ay parokya ni San Juan Bautista at natutuwa po tayo na marami na rin sa ating mga deboto ang nagbibigay puwang sa kanilang puso kay San Juan Bautista. Sabi ko nga po kahapon ang deboto ni Jesus sa Sareno ay deboto din dapat ni San Juan Bautista. Kahapon bago tayo nagsimula ng mga gawain natin, kinailangan ko muna pumunta ng umaga sa Taytay sa bagong inilalang Basilica Minor ni San Juan Bautista at sila nakiusap na mabigyan sila ng imahe ng puong Nazareno. At kitang-kita ko po doon sa mga deboto ni San Juan Bautista sa Taytay sapagkat inilihim yon ng pari nila, wag ko raw sabihin hanggat hindi nagaganap yung misa ng obispo upang basbasa ng Nazareno na sila'y tuwang-tuwa nung nalaman nila na ang simbahan nila sa Taytay ay magiging luklukan din ng nasareno ng kiyapo. At pagkatapos nga ng misa ay doon lumapit ang mga deboto, ang ibay mga ihos at balangay din natin, na masayang-masaya sila sa tahanan ni San Juan Bautista ay naroon din ang nasareno. Sapagkat, katulad nila, katulad natin, na nakaranas ng dakilang awa, pagibig ibig pagpapala at himala ng Pong Jesus sa Sareno. At mga kapatid, sana sa ganitong diwa din natin, laging titignan kung bakit tayo namamanata, nagdedebosyon at sumusunod sa Panginoon na tayo'y kanyang kinahabagan lamang. Huwag natin isipin na kaya tayo gumagawa ng mabuti para mapasaya ang Diyos. Para makuha ang approval ng Diyos sa atin. Hindi tayo naglilingkod para tayo kalugdan ng Diyos. Wala pa tayong ginagawa, mahal na niya tayo. Wala pa tayong ginagawa, kinalugdan na niya tayo. Dito natin lagi dapat simulan ang ating buhay pala ng palataya, ang ating buhay deboto. Hindi tayo gumagawa ng sakripisyo para maging mabait ang Diyos sa atin. Dahil kung ganun lagi ang ating isipin, darating ang panahon talagang matatakot tayo sa Kanya o magtatampo tayo sa Kanya. Dahil kung hindi tayo pagbibigyan, isipin natin, walang saysay yung ginawa natin. Kung iba ang nangyari sa atin, kaysa sa inaasahan natin, iisipin natin na naging manhid siya at walang pagmamalasakit sa atin. Kaya gaya ng sabi ko, simulan po natin ang ating pagsunod, pagmamahal at pagdedebosyon sa Kanya sa pagsasaisip at puso na una niya tayong minahal. Una niya tayong kinabagan. Doon natin mas lubos na mauunawaan ang mga atas niya sa Ebanghelyo ngayon. Kaya nga sinabi niya, gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais niyong gawin nila sa iyo hindi natin ginagawa sa kapwa yung ginagawa lang nila sa atin. Hindi tayo umaasa sa ano bang ginawa nila, yun din ang gagawin natin. Mabait sila, o oh sige, magiging mabait ako. Mapagbigay sila, sige, magiging mapagbigay ako. Masungit sila, dagdag-dagdag -dag ko pa ang sungit sa kanila. Maramot sila. Pwede pare-pareho na tayo maging maramot. Hindi ho nakabatay sa ating kapwa ang ating ginagawa. Kaya nga sabi ko, simulan natin ano ba ang ginawa ng Diyos sa atin. Mapagbigay ang Diyos, kaya tayo mapagbigay. Maawain ng Diyos, kaya tayo maawain. Kung ganun ang ating laging tatandaan, mas magagabayan tayo sa ating dapat gawin. At maging para sa Diyos, gaya ng sabi ko, hindi natin ginagawa yun. Hindi tayo sumusunod sa mga utos ng Diyos para mahalin tayo ng Diyos. Mahal na ho tayo ng Diyos. Hindi tayo nagpapatawad sa kapwa natin dahil baka pagalitan tayo ng Diyos kung hindi natin gagawin yon. Hindi po. Kaya natin ginagawa yon. hindi nga para suklian ng Diyos, kundi para lalong ipagdiwang, ibahagi, at ikalat ang sinimula ng Diyos sa atin. Opo, makipot ang pintuan mahirap ang landas ng kabutihan at pagmamahal. Ngunit sino bang naunang dumaan sa makipot na daan? Hindi naman sinabi ang, ang, ng Diyos na parang siyang naguutos lang, dumaan kayo dyan. Siya ang naunang dumaan sa makipot na pintuan. Tingnan lang guli natin ang poong Nazareno, ang Diyos na naging tao, ang pinakamakapangyarihan sa lahat na pumayag magdusa. Ang puno ng karangalan ang pumayag na dustain ng tao. Siya ang nauna sa makipot na pintuan para tayo maligtas. At kung yun din ang ating iisipin at isa sa puso, magdadalawang isip po ba tayo dumaan din sa makipot na pintuan? magmamalaki pa rin po ba kaya tayo na wag na lang kaya tayo dumaan dyan? Sapagat alam natin na una siya sa atin. Kaya nga tayo laging nagpapasalamat. Hindi lang dahil sa piyesta. Hindi lang dahil ay balik na natin po ang ating Adoration Chapel at Bautisterio. Tayo'y nagpapasalamat sa napakaraming bagay. Bagamat siguro nga po, hindi lahat na ibibigay sa atin ayon sa ating inaasahan, gayon pa man, ayon sa karunungan ng Diyos, Kanya pa rin ibinibigay sa atin ang higit pa sa nararapat sa atin sapagkat lubang mabuti ang Diyos. Nauna na siya tayo naman ngayon ang sumusunod sa kanya